TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Peter? Ha? Dali! Teka, saan ba yung brief ko dito? Nasaan ba? Sino siya, Peter? Ako ang girlfriend niya. Hoy, babae! Takpan mo nga ng tao niya, mo? Ah, Peter, sabi mo ako lang babae sa buhay mo. At tapat ka sa akin. Oo, tapat nga siya. Kung kaninong babae siya, mapatapat. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Guys, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling nyo na nga po, maaari ba pumula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dera. Aha, at mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may Titania Chinita. At oras na para sa ating... Yes, TLC. Mapa-perfect din natin Ang cute mo! Ulitin natin. Oras na! Hindi naman oras na, eto na yung pinag-usapan natin. Wala nang usapan to, ano, Ver? At oras na para sa TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Sakay na. Commercial. Yun totoo. Yun talaga yun eh. Oo. Oy, successful yung first week natin so far. Yes. At ngayong araw lang na ito, ewan ko kung magiging successful. Kasi kami ang gaganap ni Mama Tanya ba Chinita. Bibida-bida pag may time. Magyabang naman tayo kahit onti. Ay, para ang galing namin dito. Grabe dito. Diyos ko, hindi nyo to malilimutan. Anak ng maninindig titak lahat ng naman. maninindig sa inyo. Correct. Lalo na kapag narinig mo yung ginawa ni Mama Tanya Chinita. Wag kang Ewan ko ano na. dyan! Nay, tay, wag pong kayo. Nay, makinig kayo, Nay. Pati Nay, tatay, tay. makinig kayo. Kay Tanya Chinita, yung anak niyo po, oh. Ay, nako. Huwag na natin masyadong pa-excited si Manong kung ano daw yung titindig kasi ngayon palang tumitindig na daw. O, tumitindig sa consumption sa atin. Oy, Mama Christine, Oh. sabi ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya, hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Ay, ito ang sabi ng ating kabisyo, Mama Ay, Tanya. napakatindi. O, diba? Sabi dito ni Karen Lovesy, yun yung kanyang, sa Twitter to nag-hashtag siya TLCTDS Interactive. Sabi ni Karen Lovesy, naku, maarte na ang mga nanliligaw ngayon. Ayaw na maghirap para sa nililigawan. Ganon. Galit siya. Ay, O diba, maarte na raw ang mga maliligaw ngayon. Ayaw na hihirapan. Tuwad! juicy pa. Ano sa'yo? Ay, sabi ni Ay, Errol sa- Hunter Ano sa Tanya Chinita page. Ah. Kaso ngayon po kasi yung mga girls, malasing lang may nangyayari. Kami talaga sinisi nyo? Eh, No kung hindi naman offense kayo po sa mga girl, napanood ko lang po kasi sa palabas na Bagito eh. Wow. Hoy! Hoy! Hoy, hindi naman lahat. Grabe. Alam mo, Kami naman ni Mama Christine pag nalasing. hindi naman kami yung Oo, una grabe. sa lahat. Sino ba Kumakanta lang nagyaya? Oo, Alam ka yan. na matanggihan. Tsaka libre na, choosy ka pa. Ang mahal-mahal lang isang boting Correct, di ba? napain ka na alak, Niyaya diba? sabihin 40 sa plada. pesos, oo. Kapag ka tumanggi sa plada mo naman. Diba? O, ikaw yun. Pag nalasing, alam nyo, sa totoo alam mo, pag lasing ang babae, alam po namin yan. Even naman lalaki mamata niya eh. Kalukuhan po yung sinasabi nila na hindi nila alam ang ginagawa nila. Utot nyo, oblong. Pero ako talaga, Mama Christine, Oo. dahil hindi naman ako Mainom. Ako oo. rin, oo. Kasi good girl ako. Tayo Alam mo, din. pinanganak akong ganyan. Talagang destined to Kasi be a good girl. Ang iniinom kasi ni Mama Tanya, Chinita Martayolite, ganyan. Yan po. Aceton. Yan. Remover. And yours, ano sasabi mo? Talaga hilot talaga ako agad.
Ano? Tsaka Hilo. hilo. Tsaka hindi ko makontrol yung kamay ko, yung paa ko, naglalakad mag-isa. Eto. Ano to? Nagde-detach yung kamay mo, pati paa mo. Hindi sariling ginagawa. Nakakatakot. Saan pumupunta? Sabi dito ni, Sabi dito ni Joanne de Guzman. Ay, grabe si Jo. Sa ano to, sa Twitter pa rin to, nag-hashtag siya TLCTDS Interactive. Sa mga gusto pong mabasa yung kanilang hinaing sa buhay. Pwede po kayo makisali sa usapan na dahil involved ka dito. Hashtag mo, TLCTDS Interactive. Sabi ni Joanne de Guzman, ang kaniyang Twitter account, Queen Joanne. Sino ang iyong king? Sagutin mo siya kung sigurado kang mahal mo siya. Hindi yung sasagutin mo siya dahil lang maganda at guwapo siya. Para kami ni Mama Tanya. Grabe, ano ba yan? Kaya Mama Tanya, kapag kami nanliligaw sa akin, Ako tinatanong ko magkano? ay, wawa. Presyuhan ito. Ito nga Mama Tanya, kaya kapag kami nanliligaw sa akin, nagiging careful ako. Kasi baka mamaya nililigawan lang niya ako dahil maganda ako. Yes! Ako minsan, kaya mo yan, ha? Last mo Asiton na yan, pa. friend, ha? Support me, friend. Friend, grabe, friend. Kaya sabi ko sa'yo, hinay-hinay lang. What our friends are force. Yan. Sabi ni Karen Fernandez, Saan yan galing? Yes FM Manila fanpage. Oh, push. Karen Fernandez, ayan. Tama! Pero hindi na po uso ata ang ligaw ngayon kasi pag sinabi agad ng boy na, tayo na ba? Sasabihin po ni girl, go na. Depende pa rin sa girl. Kasi may mga girl na pihikan. May mga girl na kapag hindi kita Mga 10 na lang po sa'yo. yun, mga 10 na O si lang. Rakitera, ganun. Maya ka na magsabi. Last two, magbabasa pa tayo. O sige, eto sabi dito ni Errol Hunter, mula naman po sa Facebook page. Oy, binasa ko ni, na yung sabi niya sa akin eh. Ano? Dami namang comment. ni Errol. Ay, yun ba yung kanina? Oo, yung Ay, hindi nakikinig. Eto na lang. Ibig sabihin, baka nag-post siya sa Facebook Oo, page kasi mo. syempre gusto mo Copy-paste, ganyan. Yan, ganyan. O, ito na lang sabi ni, Errol. ni, Ano? bilisin na, Brian Zar Fontanilla na lang. Oh, sige. Sa fanpage to ni Christine Dera, sa panahon kasi ngayon, iba na ang ibig sabihin ng panliligaw. Oh, Kuya Kim, nililigawan ng mga lalaki yung babae para lang maka-score. Pero hindi nila alam, mas masarap mapasagot yung taong mahal niya, kaya maraming babaeng umiiyak sa huli eh. Oh. Ganyan na pala definition ng panliligaw ngayon. May conclusion na. O sabi ni Yensky Lokisok. Yes, FM Manila. Alam nyo guys, sa Hindi simpleng pa. roses, simpleng chocolates, Truth. o etc., napapaligayan nyo na kami. Trot Laves. Pero kung you're just using me to feed your fantasy, you're Kanta really not yan in love, so let me go. Kanta yan eh. Si ate ang bright mento. Ang talino-talino ng Paano? dating niya. You're just, anong tawag nun? You're just using me to feed your To fantasy. feed your fantasy. You're really not in love, so let me go. I must be free. Sige na, magdrama na tayo, mamataan niya. Ito na nga po ang ating mga magsisiganap ngayong araw nito. Si Ba yun? Peter. Dapat may mag-welcome sa ating, hindi tayo mag-welcome Tayo sa sarili natin. Yabang natin na to eh. Sayang naman yung yabang natin kung Wala di eh. tayo. Host Si na, Peter. dramatista Oo. pa. San ka pa, Oh my Mint? gosh. Come on. Peter Papa Jack lang Love Radio Manila. Si Dolly, Christine Dera. Sige, kaya mo yan. Push mo yan, friend. Awkward. Christine Dera at your service. Art, Chris Chuper ng Love Radio Manila. At si Sally, ang aking partner, si Tanya Chinita wala ng po, Yes FM easy lang yung Manila. acting ko dyan. Wawa, ala, effortless. Eto na. Ito na nga po ang kwento ni Peter na boyfriend ni Sarah Princess. Si Peter, paano yun nasa isip Peter, ko eh. Peter. Ito na yung kwento ni Peter. Dito po sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Mag-comment ka na ha. Hashtag mo, TLC TDS Interactive. Facebook page po ng Love Radio Manila. Siyempre po, Yes FM Manila. O kaya makinig kayo ng live streaming namin sa Oo nga website. doon, yes. www.loveradiomanila.com.ph. Sure ka? Sure. Yesfm.com.ph. Teka lang, ulitin ko. Love Radio lang. Loveradeo.com.ph. Yan. O, Sa amin push po, na. yesfm.com.ph. O, bahala kayo sa buhay niyo. Yan na. TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Oh,
magkasulubong yung mga kilay mo, Dali. Tapos tumigil ka sa paglalakad papalapit pa lang tayo sa restaurant na pagkakainan natin Nawalan ako ng ganang magmerienda. Ano bang problema mo? Nagtanong ka pa? Ang lagkit ng titigan nyo ng babaeng nakasalubong natin Yun ba? Sus, Dali, wala yun. Anong wala yun? Kasalanan ko bang maging gwapo ko? Kaya natutok sa yung babaeng titigan ako? Ang sabihin mo, talagang nagpapakyut ka para mapansin ka ng iba. Nakalampas na yung babae, hinahabol mo pa ng tingin. Nagagandahan lang po ako sa damit niya. Palusot ka pa Hindi naman kita maintindihan, no? So ako pa ang malabo ngayon? Noong bago pa lang tayo, hindi ka naman dating ganyan. Kahit makita mo may ibang chicks na nagpa-flirt sa akin, okay lang sa'yo. Kasi may tiwala ka sa akin. Yun nga Tiwala ako sa'yo pero inaabuso mo. Harap-harapan mong pinamumukha sa akin na kahit tayo na, may iba ka pang kursunada. Para mo na ako niloko kapag humahanga ka sa ibang babae. Sa lahat ng ayoko, ang niloloko ako. Hindi naman kita niloloko. Dali, faithful ako sa'yo mula nung maging tayo hanggang ngayon. Pero habang nagtatagal tayo, magiging silosa ka Oy, Peter! Kung hindi ka makatagal sa ugali ko, mag-split na lang tayo. At nagamong ka agad ng hiwalay? Para matapos na ang konsumisyon ko sa'yo, break na tayo. O ano, laban? Hindi. Sige na. Dali, bawi na. Hawa ka pala sa ilong ni Dali. Art naman Yan totoo. Takot kang kalasan siya. Bakit ako matatakot? Na ano, mawala ng syota? Madali lang sa akin ang babae, tol. Alam mo yan. Iba ilang beses nang talo ka sa pustahan natin tungkol sa mga chicks. Oy, pre, hindi lahat ng araw Pasko ha. Di ka marunong madala ha. Teka pre, may mapapadaan rito sa tapat ng bahay nyo. Hi, Selly! San ba lakad mo? Hi, Art! Dito lang! May ipapakilala sana ako sa yung barkada ko. Next time na lang Medyo nagmamadali kasi ako. Sige. Ba? Ngayon lang ako nahindian Ngayon ka lang na-snub, pre. Tol, ngayon ko lang nakita sa lugar natin yung babaeng yun Taga Mindoro siya, Bok. Nagbabakasyon sa pinsan ng kapitbahay namin. Ilang araw pa lang siya rito sa Pasay. Kahapon lang kami nagkakilala. Ganda, may tsura tol Bakit di mo diskartihan? Medyo suplade. Kahit kita mo nga inisnab ka. Art, walang supla-suplada sa akin. Well, Gusto mo, pustahan tayo ulit. Magiging syota ako ang Shelly na yon sa loob lang ng 2 linggo. o sige, kasado. Pero malabo ka kay Selly, Bok. Kung sa ibang chicks na pinagpustahan natin, nanalo ka, dito kay Selly, masisira ang pagka-chickboy mo. Siguradong hindi mo siya makukuha kahit anong gawin mo. Shelly! Chocolate at flower para sa'yo. Salamat. Pero kung hindi lang sa pakiusap ng pinsan ko, di kita haharapin, Peter. Bakit naman? Nagpapakataon naman ako pumasok sa bahay ninyo. Sa bahay ng kamag-anak mo. Manliligaw ka sa O anong gagawin mo? Ano? La, hindi mo ako siya nagot.
Iiyak ako at maglulupasay sa harap mo. Wala. Kahit mag-joke ako ng corny, hindi ko makapaamo si Selly. Ito ba namang gandang lalaki mo ito? Mababastid ako. No way. Hindi ako papayag na matalo sa pustahan namin ni Art. Kapag nakatsyempo ko, gagawin ko ang ultimatum para bumagsak sa mga kamay ko si Selly. Oops! Ouch! Ay! Yan. Ako ata bumagsak sa putikan. Ko, sakit ang tulas ko dito, aray ko. Ano ba ito? Ano ito binagsakan ko? Bad trip naman, oo. Meron pang swerte, may pompo ni Brownie. O, jahe. Makawala. Peter? Nakadrugs ka ba? Hindi ako tumitikim ng bawal na gamot, Selly. Eh, nagpilit pumasok dito. Tapos sinara mo pa yung pinto. Eh di ba nga, sinabi ko nang nag-iisa ako dito eh. Alam kong type mo rin ako. Umalis ka na nga, akala mo lang yun. Kahit matotoong ayaw mo sa akin, mapipilitan kang maging tayo. Malabo yan! Halika. Ano ba? Ano ba yung kamay mo? Ang likot-likot, bitawan mo ako pag hindi sisigaw ako! Kapag sumigaw ka, ikaw rin ang may iskandalo. Ikaw ang mapapaya. Paliligaya. Paliligaya. Peter, ang sarap pala. Sabi ko sa'yo eh. Hindi talaga ako makatulog mula nung patikimin ako ng matatamis. Tsaka masasarap na halik ni Peter. Pati yung mga higpit ng mga yakap niya. Oh, ang galing niya talaga eh. Hinahanap-hanap ko yun.
Hello, Dali. Sino to? Hindi na importanteng magpakilala pa ako sa'yo. Sapat nang malaman mong isa akong kaibigan na nagmamalasakit. Kung wala kang magawa, wag mo ako istorbahin, okay? Maniwala ka sa akin. Tinuwagan kita dahil niloloko ka ng syota mo. Wala akong panahong makipaglokohan sa'yo. Gusto mong mahuli ng akto ang boyfriend mo at ang kabit niya? Paano? Ipapaalam ko sa'yo. Hindi ako maaaring magkaila sa kasing ganda mo. Pero, sagutin mo muna ang tanong ko. Ano yun? Wala ka bang kakambal? Kasi, type na type kita. Shelly, thank you The best ka talaga. Ako kaya ang dapat magpasalamat sa'yo, Peter. Pinaligaya mo talaga ako ng gusto. Pareho nating ginusto yung nangyari. Sabi ko na sa'yo Sabi ko na talaga type mo rin ako. Di na nga ako magde-deny. Una pa lang kitang nakita. Na-attract na agad ako sa'yo. Bakit mo ako nisnab nung una? Kasi... Para mapansin kita, di ba? Minin mo na. Pero teka, ready ka na ba sa round 2? Halika na dito. Pwede mong aminin bago tayo makapag-round 2 ng lubusan. Pwede pagkatapos basta halika dito. Ready na ako, Peter. Ikaw naman si Pablo. Yan. Peter! Dali! Teka lang, sino ba ko? Sino siya, Peter? Ako ang girlfriend niya! Hoy, babae! Takpan mo nga ng towel niya, mo! Peter, sabi mo ako lang babae sa buhay mo. Tsaka tapat ka sa akin. Oo, tapat nga siya. Kung kanini-kaninong babae siya mapatapat, doon siya. Dali, magpapaliwanag ako, promise! Hindi na kailangan! Manlaloko! Manlaloko ka! Manlaloko ka! Masakit na yung batok mo Sayang lang ang pagtitiwala ko sa'yo. Nakapagsisising nakipagrelasyon ako sa'yo. Mula ngayon, tapos na sa atin ang lahat. Ibabalik ko sa'yo lahat ng mga binigay mo at ibalik mo sa akin lahat ng mga ibinigay ko. Mga alahas, lalo na yung mga inutang mong pera. Oo! Isauli mo sa akin lahat ng binigay ko sa'yo! Anong isasauli ko sa'yo? Wala ka namang naibigay sa akin, kundi mga yakap at halik buwiset! Wala na pala kayo ni Peter. Huwag na natin siyang pag-usapan, Art. Kaya pala malungkot siya nung nakita ko siya sa may bintana nila. Kaninang napadaan ako. Naparito ka ba para pag-ayusin kami? Hindi. Dapat. Kung ako si Peter, hindi ko hahayaang mawala ka sa akin. Matapos kong mabistong niloloko niya ako, wala nang dahilang magkabalikan pa kami. Saludo ako sa desisyon mo. Pareho kong kaibigan kayo ni Peter, kaya nangihinayang lang ako na nag-split kayo. Huwag na nating pag-usapan yun, please. Anong gusto mong pag-usapan natin? Ang tungkol sa amin ng girlfriend ko? May girlfriend ka na ba? Meron na. Ang alam ko, wala ka pang syota. Akala mo lang yon. Pero may jowa na ako. Mabait siya. Maganda. At type na type ko mula ulo hanggang paa. Kaya lang, Kaya lang ano, hindi alam ng girlfriend ko na girlfriend ko siya. Salamat, Selly. ako nga ang dapat magpasalamat sa'yo, Art. Tanggapin mo. Huwag na. Usapan natin na babayaran kita sa pinakausap ko sa yung tulong mo sa akin. Pero hindi naman ang perang ipinangako mo ang dahilan kaya kita tinulungan. Hindi naman ako papayag sa pakiusap mo kung wala akong pagtingin kay Peter. Huwag mong sabihin. Oo, Art. May gusto ako kay Peter. Pero secret lang yung pinagkasunduan natin, ha? Don't worry, Selly.
hindi malalaman ni Peter na nagsabuatan tayo. Alam ko na! Peter, gago! Kanina pa ako sa likuran ninyo at narinig kong iniisahan niyo ako, ha? Nakantado ka! Aray! Ha? Ha? Huwag! Want to sawang sa parang ibibigay ko si Etag mo ito! Eto pa! Eto pa! Eto pa! Ha? Gago ka! Kahit na ka magsuot! Eto, susundan kita, Art! At kapag inabot pa ulit kita, sisiguraduhin ko mata mo lang ang walang latay! Halika dito at maganda pa ka sana! Gago ka, Art! Sorry, Dali. Huwag kang mag-sorry, Art. Ako ang dahilan kaya nagkasira kayo ni Peter. Nagawa ko lang naman yun dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Mahal mo ako? Matagal na akong may gusto sa'yo. Itinago ko lang dahil ayokong isipin mong sinasamantala ko ang pagiging magkaibigan natin. Ayokong magtampo ka sa akin. Pero nang maging kayo ni Peter, saka ko sinisi ang sarili ko. Saka ko na-realize na dapat ipaglaban ko ang feelings ko sa'yo. Kaya gumawa na lang ako ng paraan para magkasira kayo ni Peter. Para kung sakali, mabaling sa akin ang pagtingin mo. Pero nagsisisi ako. Mali ang ginawa ko. Napakalaki ng kasalanan ko sa inyo ni Peter. Kahit mali ang ginawa mo, hindi ako makikipag-break kay Peter kung talagang mahal ko siya. How did you know? Ang ibig mong sabihin, hindi mo talaga ako mahal, Dali? Hindi, Peter. Nakipagrelasyon lang ako sa'yo para maranasan kong magkaroon ng boyfriend. At umasa rin ako na matututuhan kitang mahalin. Pero kahit nagtatagal na tayo, nananatiling kaibigan ka lang para sa akin. At nababagot na ako sa relasyon natin. Nagsasawa na akong lagi tayong nakikita at nag-uusap. Kaya nagpanggap akong nagsiselos. At kaya nang makasilip ako ng pagkakataon, nakipag-break agad ako sa'yo. Kaya pala. Ganun pala yun. Para magkalapit kami ng lalaking akala ko kaibigan lang. Pero na-realize kong siya pala ang talagang mahal ko. Lalaking talaga mahal mo? Dali, sino siya? Si Art. Ganun ba, Peter? Ganun nga, Shelly. Nang magtapat sa akin si Dali, na wala siyang feeling sa akin, naintindihan ko siya. Natanggap ko ang paghihiwalay namin at natuwa ako na sila na ngayon ni Art. Mabuti naman. At nag-thank you na rin ako kay Art, Shelly. Dahil sa kanya nalaman mong hindi pala kayo para sa isa't isa ni Dali? Dahil nakilala kita. Peter. Oo, Shelly. Matapos ang nangyari sa atin, naramdaman ko na ikaw talaga yung kailangan ko. Ikaw yung gusto. Pinaligaya mo talaga ako. Shelly, pareho lang tayong happy. Masaya rin ako. Hindi lang kayo ang happy, Peter. Art? Pati kami ni Art. Dali? Kaya kami na parito para mag-propose ng double wedding natin.
Kung papayag kayo. Siyempre naman. Peter? Oo, Selly. Pero bago tayo pakasal, manliligaw ulit ako sa'yo, ha? Liligawan mo pa ba ang pakakasalan mo na? Oo naman, Art. Dahil gusto ko maranasan at gawin ng tama. Ang manligaw sa babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Guys, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Ang sabi ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. I guess what I'm really trying to say. Did you know? Guys, I need a manligaw kayo ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Ang sabi ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin. TLC, the Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Ako ba? Ikaw. Kapwa alam niyo po napakahirap sa mga lalaki yung ganyan. Yun bang patuka na ang nalapit sa manok? Napakahirap sa mga lalaki po na magtiis na hindi ligawan yung babaeng alam nilang may gusto sa kanila. Eh magpapaka-choosy pa nga ba naman sila kapag may chicks nang nagkakagusto sa'yo, di ba? Sa lalaki ho kasi nakaka-boost ng confidence, ng kagwapuhan at ng ego pag nalaman nilang merong nagkakagusto sa kanila. Kaya posible talaga na ang gawin po nila ay ligawan kahit hindi nila mahal. At least type daw. Kaya naman po dito sa kwento ni Peter Capo Cabisio, nakakatuwa dahil kahit sa una po mali ang motibasyon. Excuse me, umbo. Mali po ang kahit sa una po mali ang motibo niya sa panliligaw kay Selly, dito po natin napatunayan na along the way, pwedeng maitama ang mali. Napatunayan po natin ang pagmamahal, ibinubukas nito ang ating mga mata sa katotohanan. Yun lang kaya. Nakakaloka naman ang love story ng apat na to, Mama Tanya. Parang kanta lang ni Sarah Geronimo na ikot-ikot lang, ikot-ikot. As in literal na ikot, nag-ikotan lang sila ng jowa. Ew. May pag-ew, ayan tayo Well, pag-usapan natin yung sabi nga ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Which is very correct. Sa panahon kasi ngayon, marami sa atin ang hindi na kinakarir ang panliligaw. Lalo kung alam nila na may tsansa na sila sa taong balak sana nilang pormahan.
Kumbaga, may mga lalaking nagte-take advantage sa kahinaan naming mga babae. Kapag alam niyang may gusto si babae sa kanya, ay teka, mapormahan nga, pwede na to. Which ang pangit, di ba? Liligawan mo lang dahil sa nararamdaman, nafe-feel, nasa-sense mo na may gusto siya sa'yo. Ay, ayan tayo mali yon. Parang sinasabi mo lang na kapag kaganoon ang iyong ginawa, dahil sa wala ka ng option, hala sige, go ka na. Ano, desperado? Boys, tandaan na ang babae po, hindi yan bagay na iyon lamang paglalaruan o sugal na iyong pagpupustahan. Tao po yan. Tao na may puso't damdamin nagre-react din. So ligawan mo ang babae dahil may pagmamahal ka talagang nararamdaman sa kanya. At eto na. Ito na ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ay, nako, mauuna na ako, Mama Christine, O, di kasi ba una ka excited na? na ako. Bumabaha na naman po ang Twitter at ang Facebook sa mga comments at reaksyon ng ating mga kapwa at kabisyo. Ito na nga, pasok. Ang sarap pala. Sabi ni Kim the Royalty sa Twitter at Kimi Majesty. Hirap naman yun, Oo parang nga. marmalade. Please po, dalian lang po yung pangalan. Wahahaha, natawa ako sa malaswang ginawa ni Papa Jack. Pakipot pa, gusto rin pala ni Zelly. Nazarapan, hinahanap-hanap. Hinahanap-hanap kita. Well. Oh yeah. Well. Sabi nga ni Mama Tanya kanina, bestiest line of the day. Ang sarap pala. Hindi ko kaya. Paano mo ulit deliver? Sana po nakita nyo ako habang nakikinig ako po talaga. Tumataas po yung balahibo ko. Sabi ko, last ko na yan, please. Nay, itali po sa puno ng mangga yung anak niya, Nay. Nay, last ko na po yan. May angkin. May angking. Ay. Ano lang po, sorry. Drama lang daw yon, pero pwede rin. Pero ini-imagine nyo po ba kung gano'n ako mag-isa? Actually, may nag-imagine eh. Sabi, may nag-tweet, sabi, ini-imagine po namin si Tanya. Alam mo kanina, Mama Tanya, may bisita ako dito. Meron ako bisita of the Bata. day. May dalawa silang anak na kasama. Yan. Alam mo, bigla ko hinanaan yung volume ko nga, eh. sabi, walang kamalay-malay. Ano ba yan? Oh, sabi naman dito ni Judith Labuguen 50 sa Instagram, sa Twitter. Mga bolerong lalaki, irespeto nyo naman ang mga babae. Huwag paglaruan kasi may damdamin din kaming nasasaktan. Gaya-gaya. O diba? Tapos may nagsabi dito, Mama Tanya, yung yung Yes FM at Love Radio Cebu, si Inday Delilah, nakatutok daw sila. Malamang. Ano sabi niyo, friend? Wala lang, hello daw sa atin. Ito. Sabi ni Hi Delilah. hello. Hoy, makinig ka. Nakikinig na nga Sabi ako. ni Romel Alonzo. Ano problema? Game. Sabi ni Romel Alonzo sa Yes FM Manila fanpage. Sa Kaano panahon niya si Bea Alonzo? Ewan ko lang, baka kapinsan-pinsan. Sa panahon ngayon, malabo na talaga. Nanliligaw ang lalaki para makadali. Ay! At kapag may nangyari, hindi nakilala yung babae! Ay, grabe na. Hindi naman O hindi naman sa kwento natin, hindi naman. Hindi ka naman nakikinig sa story. Pakakasalan pa nga eh. Baka naman yung reaction niya, kanina pa yan, before Hindi the drama. 2 minutes ago eh. Ay, hindi nakikinig. Late bloomer. Ano ba yan? Late bloomer eh. Ano ba? Mag-react naman Ano kayo tungkol ha? sa drama. Ano ha? Mainit ulo. Hindi na pagbigyan, Ako Tanya. naman may kasalanan, ako nagbasa. Ewan ko sa'yo. Sabi naman dito, mula sa Love Radio fan page, sabi ni Violi Cobrador. Cobrador. Nangungobra yan. Baka mangobra na sa atin, te. Ay, naku, Papa Jack. Manligaw ka ng babae. Bakit ba si Papa Jack sinisisi nyo? Gumanap lang naman siya. Si Peter siya. Si Peter. Hay nako, Peter. Manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya? Hindi na uso yan ngayon, no? 15% nasukat niya, Mama Tanya. Oo, grabe ang tindi nito. Nag-statistics to agad. Corrected by. Tindi talagang talino niya. Last niya na yan. 15%? Ang dami? Hindi, binasa ko lang eh. Bakit ba? bakit? Masunurin. Baka pagalitan ako, hindi ko binabasa yung detalye. 15% na lang natira sa mundong ito ang manligaw dahil mahal niya ang isang tao. Hindi ba pwedeng 18%? Kailangan 15%.
Wag ka magulo. Malay mo Di ba nag-survey. pwedeng 18.20%? Malay mo nag-survey siya Sa kanina. Ang bagay, gulo may, mo. may pinagbabatayan. Teka nga. Ate, push mo yan. O, ay tapos? percent. 15%. Alam mo mamata niya, itsura niya. Mukha nga siyang nagsisurvey. Taga-NSO ba yan? Hindi ba pwedeng 17.25%? Wag ka na! Statistics, yun ang nangialam ka. Nasaan na ako? Ay, ito na nga. 15% na tira sa mundong ito ang manligaw dahil mahal niya ang isang tao. Ang malungkot, nagsasama na at buntis na, hindi pa alam kung mahal ba niya talaga. Ganyan na ang mga girls and boys ngayong henerasyon, lalo na kung konsentidor pa ang mga magulang nila. O, nasisi pa yung mga magulang. Ayan. Nadamay na nahimik si kuya. Nanahimik si Sabi ni nanay. Manong Chopper, di nga ako nagko-comment. Ako dadamay siya. Diba? Naglalabang nga si nanay, nagluluto si nanay, si Di nga ako tatay nagkakarpentero, Oo, di nadamay ba pa. yan? Ba yan? Kita na nga nagpapamanicure, hindi na nga kami nagko-comment. Pero hindi nakakalungkot, no? Sa henerasyon ngayon, parang, eto nga yung sabi ko kanina, uso pa ba ang harana? Uso pa Di- ba? Ah. Uso pa ba? Uso. Di ba? Hindi na uso ngayon, pero parang pwede mo siya... Iba na po yung definition ng harana. Correct. Natin, no? Pero yun nga, parang... Kasi meron na nga yung mga ano ba yan? Singing telegram. Singing telegram, ayan. Diba? Oo, uso pa rin. Pero sa mayayaman na lang daw, kasi singing telegram, mahal yun eh. Mahal nga. In fairness, si Rakitero, may nagsinging telegram sa kanya. Ay, nakaraan. ang tindi niya na. Inggit ako, inggit match. Wah, huwag ka na Inggit umasa. match. Alas mo na yan. Mahal nga pala. Pero again, yun yung sinasabi ko, uso pa ba yung harana? Noon harana. Ngayon ligawan, di ba? Uso pa ba yung ligawan? Opo. Di ba? Kasi may mga tao na parang, masiko lang tayo na ha. Magkatitigan lang tayo na ha. Ay naku. Tayo rin naman po ang nag-aalis ng uso kasi, di ba? Pero again, depende wag kasi sa nating tao alisin yan sa eh. kultura ng ating mga Truth. ating mga Pilipino. Yan. Sabi po ni Byakuya Kochiki. Bonchola, chiririkonchola, abuchike, ekik, Sabi niya, yung iba, may intro. may OBB. Seryoso. Ang sabi po, yung iba nililigawan. Eto, Mama Christine, may Teka point lang. siya dito eh. Oh. Yung iba, nililigawan kasi uso. Magpapasko na kasi, nga sila. Minsan po ayusin yung construction po ng sentence. Hindi ko ha? nga naiintindihan Oo eh. nga. Yung iba po kasi nanliligaw, yung thought nun ay nanliligaw dahil magpapasko. Para merong Oo. reregaluhan, Diba? may Para hindi magreregalo. sila makasama sa member ng SMP! Samahan na malalamig ang Pasko! Pasko! Sabi naman dito ni Levi Magnaye Egonia sa Christinera page, grabe, ang landi. Kunwari, ayaw, yun pala, kerengking pala. Oh. Aray. Kasi nga may strategy nga itong si ate para maging sila. Oo. Nakipagpustahan siya. So, syempre, dapat may drama ng buhay. Correct. Hindi naman yung bigla-bigla, hindi makakalata naman yon. At least Kahit pakipot. corrected by, Oo. at least kahit pa paano, hindi masasabing easy to get siya. Kumbaga, hard to get siya. Di- Ang sarap pala. Yes, correct. At least po, wag nang choosy kung gusto mo rin naman eh. Ay, Ayan, ay, hindi speaking- ka makuha sa santong dasalan na, o paspasang kita. Corrected by. Sabi nga ni Amelia Carla Labrada Flestado, ang haba. Pinahirapan ka na magulang mo. Kailan ka ba kaano-anom si Sino? Jose Rizal Portasio? Oo, Iria, Londa, ganyan. Taning! Ang galing mo sa Hugot 101. Last nyo na po yung mga kayong mag-comment tungkol sa akin, please. Ayoko po talaga yun. Kinikilabutan po ako doon sa ginawa ko. Hininaan ko po talaga yung monitor kanina dito kasi po talaga. Meron ka pa dyan? Ay, sige, magbasa pa tayo. Bonuses. Go! Hay nako. Hay nako! Eka lang. Ano ba yan? Wala na, puro ganun mga sinasabi. Ito, maghanap ako dito. Ayan, sabi ni Is Hilario Alvarez mula po sa Love Radio, tama yan dahil ang panliligaw ay dapat ginagawa sa babaeng mahal mo at mamahalin pa. Dahil sa paraang yon, malalaman ng babae kung gaano siya ka-espesyal sa'yo. Truth labels, di ba mamata niya? Ano Alam nga mo, yan? wala. Ulitin mo, last na. Ang haba eh. Hindi isang sentence lang. Tama yan dahil ang panliligaw ay dapat ginagawa sa babaeng mahal mo at mamahalin pa. Dahil sa paraang yon, malalaman ng babaeng
babaeng yon kung gaano siya ka-special sa'yo, sabi ni Ace Hilario Alvarez. Oh, sige. totoo naman talaga mamatay niya kasi mahirap po talaga yung magiging kayo lang ng biglaan. Unlike yung dadaan kayo sa proseso ng Correct. ligawan. At saka po masarap sa feeling namin mga babae kapag ginagawa nyo kaming special. Ginagawa nyo kaming prinsesa. Oo, siopaw. Special. Oy, boys tandaan po, mas nakakagwapo yung kahit napakaraming nagkakandara pa sa inyong babae, hindi mo ine-entertain yun dahil nakafocus ka sa isang babae na kahit alam mong sasagutin ka naman talaga, sinusuyo mo pa rin. Nowadays po, nakatingin pa rin kaming mga babae sa ugali nyo, hindi lang sa itsura at confidence. Correct. Buhay pa po ang mga babaeng matalino! Corrected by buhay pa po ang mga babaeng Maria Clara. Matalinong Maria Clara. Yan. O diba? At Nagbago lang po kami ng damit, pero andun pa rin. hindi kasi nagtitipid tayo mga tanya. Oo, diba? Tsaka kailangan sira-sirang pantalon kasi yung mga pinaglumaan ng mga lolo natin. Correct. pwede pa yan. The more tela, the more mahal. Yan. The less tela, the less mahal. Oh. Basta yun lang yun ha. Tsaka wag po tayong, alam mo yun, para lang makuha natin yung isang tao, magpupustahan tayo. Kasi ang sakit po nun Mabuti na lang, sa kwento natin Hindi sa ngayon, akin okay lang nagkatuluyan kung sila. malaki yung pusta, pero kung 10-5, hindi. Umayos Sali ka. dyan. Diba? Ganun lang yun. Okay. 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 Oh, marami pong salamat Yan nga yung sa- sabi ni Papa Yes. Jack, mamatay niya. Ang sabi ni Papa Jack, manligaw ka ng babae dahil mahal mo siya. Hindi dahil alam mong sasagutin ka niya. Pak! Mga nagsiga na. Oy, thank you. Mga nagsiga na. Salamat muna po sa mga nag-comment. Oh, salamat sa mga nag-involve. Thank you po. Thank you po. Salamat Thank po you sa inyo po. sa Facebook and Twitter. Oy, salamat sa ating mga dramatista. Pero patuloy pa rin sila mag-comment. Hashtag Oh. niyo po TLCTDS Interactive sa Twitter. Sa fanpage naman po ng Love Radio Manila o kaya kay Christine Dera. Babasahin ko pa yan hanggang 3 p.m. Oy, ako din po sa Twitter, hashtag TLCTDS Interactive. Facebook po, Tanya Chinita o kaya YesFM Manila. Ang mga nagsiganap. Peter, Papa Jack, Love Radio Manila. Si Art Christopher po ng Love Radio Manila. Dali, Cristindera, Love Radio Manila. At ang napakagaling humalinghing, Huwag ka dyan. si Tanya Chinita po ang aking partner ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Orly Aquino, Sound Engineer, Jason Sagon, Musical Scorer, Danny Frias, Directed by Salvador Royales. Yes! Ibibigay ko na ang 15%. Eto na, ilalabas ko na. Taguro! Oy, batiin ko lang yung mga taga Front Media Entertainment. Nakatutok si Christopher ng Frio Band, si Pepeng, si Ann, Joe, Cams, Billy. Maraming salamat po sa pagtutok. Hello, Post. Thank you, Post. Ayun na yun. Napagod yung bibig ko. Mamaya gagamitin ko na naman tong gabi. Si Ninang Ming nag-comment, Ay, hindi ako talaga? maka-interact kasi ang tanging narinig ko lang ay, masarap pala. Last mo na yan, I Last love yun na you, po yan, Tanya. mother, Ano ba Nakakaloka. Ang daming nag-hashtag, masarap pala. At may nagsasabi dito, may Palmer. Sabi ni Jeff Reyes, ni John First. Ayan na, sige na, tara na. Ay, O, sige na. ano? Babay na tayo. Miss mo naman ako. Uy, ba yan? sana po Asyomera. makumpleto niyo po ang first 5 days po ng TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Corrected by, para po sa mga replays ng ating mga kwentong pag-ibig, Oo nga. pagkabigo. Paano? Masasite nyo lamang po yan sa website ng Love Radio Manila. That's www.loveradio.com.ph. O kaya naman po, yesfm.com.ph. Basta magkarinigan muli tayo tomorrow. Thank God it's Friday! Nakapiling nyo, Luzon, Visayas, Mindanao. Sarap Ba't ganyan ka pala. lagi? Kasi... Bisa? kasi nga, ang sarap. Joke lang? Bumabawi ka, pero hindi ka makakabawi. Sorry ka. Alam mo, abangan mo marami ka ng ganyang role. Hindi, last ko na yung direct. Favorite ka na ni Direk Badong. Favorite. Hindi, no. Kapag ako binibigyan ng ganyang role, ayoko talaga. Kunyari may sakit ako. Recording day absent. Oo. Ay, may role si Tanya. Ay, may lagnat ako bigla. Siya, sige na, nakapiling nyo nga po ang DJ na may K, Miss K. Cristindera po ng 90.7 Love Radio Manila. Ang tindi naman mula po sa YesFM Manila ang DJ na may Titania Chinita. At ito nga po, ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito! Rock din! Pag my time. Oy, tara na. LC, the drama special, interactive.